Magandang araw po mga kakabsat. Welcome back po sa aming channel. Ngayong araw, ang gagawin namin ay drink challenge. Ganito ang mga tuntunin. May dalawang inumin, isang masarap at isang hindi. Para magkapuntos, kailangan mo lang hulaan or mapili ang masarap na inumin. Round 1. Uy, anong choices? Toyo versus Ang alat nun. soda. Okay. Go. Pwede na? Okay. Anong ba? Sure ka na ba dyan? Okay. Okay. Round 1 para kay Jess. Ayun. Okay. Good luck. Toyo. Hindi ko magalit. Alin ang toyo, alin ang soda. Sige. Uy, bawal amuin ah. Boo. Pumasok? Pumasok sa... Pumasok. Sige, ubusin mo yan. Okay. Okay. Game. Okay, next round. Round 2. Anong choices ngayon? Round 2. Lemon juice. Orange soda. Ang asim. Saglit lang. Okay. Saglit. Game. Ano ba? Orange soda versus lemon juice. Okay. Okay. Come on, Kuya Jake. Bakit? Ready? Saglit lang. Ayun. Okay, game. Sige, kaya mo yan. Uy, bawal amoyin ah. Yeah, sige. Good luck. Ready ko na hindi lang ko just in case maasin. Oh, masarap. Lemon juice. Next round. Okay, round 3. Round 3. Meron tayong Puro mali lang ako. mango juice versus Kinakawawa spicy mo na vinegar. talaga ako. Spicy vinegar Okay. versus mango juice. Oh, game. Whoop, whoop, Ah, whoop. hindi na kaya ng puso ko. Game na? Game. Okay. Sigurado ka? Sa wakas. Saglit, hoy! Magpupusin! Okay, Artom versus Mango Juice. Game. Bagay, mahilig ako sa Artom. Hindi ka matatalo dito. Ito? Sige, matamis yan. Yum! Aba? Kuhanan kita ng chicharon? Boy bawang, please! Boy bawang. Maanghang. Round 4. Ay, grabe. Okay. Dali, amuyin ko muna at baka dahil ako naman ang magkamali. Anong choices? Patis versus Coke. Okay. Yan. Game? Game. Okay. Okay. Oh, buti na lang. Okay, Coke. Inubos talaga? Hello. Okay. Okay, round 4. Patis versus Coke. Ayun. Okay. Pwede na. Okay.
Patis versus Coke. Kanina, toyo, suka, mag-aadobo na ako. Adobo. Saglit. Bakit? Ba't di gumagana ang pakamay ko? Ang hina. Ang hina ng ilong. Ah! Ayun. Ay, kawawa. Saglit, lasang patis pa yung bunga ko. Okay. Last Round round. Round 5. Pinaghalong. Ay, kinakabahan na ako. Pinaghalong toyo, lemon juice, at spicy vinegar. Yan. Versus soda. Mamamatay ako. Ay. Yan. Okay. Game. Okay, Last kaya ko to. round. Make it count. Kaya ko to. Okay. Sigurado na ako dito. Okay. Okay. Last round for me. Ready? Okay. Total, natikman ko naman na lahat ng pangit. Bigyan Anong mo na. gusto mo? Coke o halo-halo? Ayoko na. Natikman ko na lahat ng pangit. Ito. Lasang patis pa rin yung... Lasang patis pa rin. Lakasan. Yum. Ay, punas! Punas! Bilis! Okay. Okay, very good. Anong very good? Sino kaya ang natalo? Lumuluha na ako. Oh my gosh. Ay, yung tubig. Wow, ang bait naman ang anak natin. Buti na lang. Okay. Mukhang may isang nanalo, isang natalo. Nasarapan si Jess sa Madaya pag-inom. kasi. May adobo na siya sa tiyan niya. Maraming salamat sa panonood. Paki-subscribe, comment, share. And sa susunod ulit. Bye-bye! Ingat kayo. Okay, Jax, may bonus round tayo. May dalawang inumin. Hulaan mo kung anong drinks na yan, okay? Okay. Game. Game. Anong Orange soda. Orange. Oh, Galing. galing Okay. Ito. Coke. Coke. Ang galing. Okay, isa Galing. pa. Hulaan mo yan.